Cebuana. Ako po ay magluluto ng pusit. Ang title ng lulutuin ko ngayon ay adobong pusit. Ito ang kawali, pinainit ko na. Ang kulang lang ito ay lalagyan ko ng mantika. Isang langkalan. Painitin natin ng konti. Gawa na natin ng luwag. Luwag sa Bisaya. Anong tawag sa Tagalog? Tapos nang mainit ang mantika, ilalagay ko itong bawang. Rinalat na dito. Tapos itong sibuyas. Halawin. Tapos ito namang luya. Halawin din. Tapos sili, silipada. Tapos itong sayote. Tapos ito naman pusit. Masarap yung pusit. Masarap yung pusit. Kuha ko ilulungin. Kuha tayo tubig. Kukuha muna ako ng tubig para lagay. Hindi tatakpan muna natin. Takpan ko muna. Saka palakasan ng konti. Sina. Ang TV bagay di na kuan. Pili na atong vlog. Lagyan muna natin tubig. Yan. Babalikan ko na ito pagkatapos ng 5 to 10 minutes. A few moments later. Ngayon mga Cebuano, pinalakan na natin yung luto ko, kumukulo na. Tapos, simplahan natin to ng pampalasa.
Lagyan natin ng asin. So, haluin. Tikman natin. Okay. Tama-tama. Takpan natin uli. At saka aunin natin mga 5 minutes. Pitin. A few inches later. Okay, tingnan natin. Okay. Tapos, kung gano'n nilagay ko. Mirahin yung juhin. Matik ba? Matik. Yan, mga Cebuana. Yun ang luto ko ng adobo pusit. Haonin ko na to. Iwatag kapayas kay pahay sa atong mukos. Iwag kapayas. Kaon. Ano ito na nas kairos day? Kaon day. Tawag niya ba? Mukos. Ano ba siya mukos din? Ari dili day, pwede kaon day. Dali day. Aron maakit ka TV kon. Eh, pero kay pwede na ka rin. Dari sa dun kay Ay, nandun. kani mo ni among tikuan. Dali, Nil. Ner. Ah, Ay sa lakaw. naman. Kay ila ka ito ko. Patay mo na akong gift. Mga Cebuano ug Cebuana, mauday ni akong editor. Akong anak si Jenner Ranis Ricafort. May bahay Gina Ranis Ricafort ang kamera
woman ko. Ay, ay. Tubig mo. Ano malaga gila-ila. Ay, ay. Yan, sidong, din. Yan ako kaya ay ko din. Di, arma, diya, minsan ko. Diya. Na may lingkuranan doon doon diya. Dito, di ba, masukan, ano, kuan ba ako to? Papaya, mga Cebuano, Cebuana. Yan. Unaw. Saan yung panagkaya? Snack. Ito. Manito sa mga ka-rider. Sigura ko mga kasubuhan ng ka-rider. Ay, aday! Day, na nagkagpanday. Ngaon. Bing, kasi ng ID, Bing. Tawag ko na. Wala, Ner. Okay ba? Okay na pala.
Papaya. Mga Cebuano. Cebuana. Papaya. Kain tayo. Ayo. Mm. Garo yun na day. Tayo, Ner. Diner. Siapa? May dapat. Pila. Pila. Ay, Ada. tulo yun day. Ano ko besta dong ha? Tambol ni. May nakindi Siapa pula? Mana ko din? Ano yung magka? Busog na. Tapos na kami kumain. Mga Cebuano, Cebuana. Babay sa inyo. Please don't forget to click and subscribe my Cebuano Rider, my YouTube channel, and click also the notification bell. Maraming salamat po. Bye-bye.